pinapagawa mong bahay, Dems? Tapos na ba? Pwede mo na ba akong i-house tour? Konting kimbo na lang, Mercedes ko. Matatapos na. Weh! Marami ka pa bang project na gagawin? Mga iba, umurong. Pero marami pang tumatawag sa akin. Hindi maganda para madali mong matapos yung bahay mo. Yeah! O Mercedes ko, matatapos ng bahay. Makakabuneritan ng pamilya. Pamilyang Marvel. Ang saya. Naku naman. Anong oras na? Tanghali na naman. Lagi talaga akong pinaghihintay ng kalabaw na yun. Yun lang yung kalabaw na hindi maaasahan. Lalala. Lala, lalala. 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 Lala, lalala. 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 Lala, lalala. Lalala. Hey Mercedes ko, kanina ka pa dyan? Yeah! Oo. Bakit ganyan ka makatingin, Mercedes ko? Nandito na nga ako. Paano naman? Minsan na nga lang tayo magkita. Ganyan ka pa. Buti pa yung kalabaw. Andyan lang. Kusang gumagalaw. Huwag ka nang magtampo. Nandito naman ako. Nandito ka na nga. Kaso nasira na yung araw ko. Oh no! Ano bang gusto mong gawin ko? Para gumanda yung mood mo. Gusto mong gumanda yung mood ko? Kumuha ka ng tayo ng kalabaw. Huh? Anong gagawin ko sa tayo ng kalabaw? Basta, kumuha ka na lang. Sige. Okay. Nakaw. Medyo nabasa-basa pa yati ah. Mabadi sa pampanunan na di ah. Oh. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko lang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Mabadi sa pampanunan na di ah. Oh. Sikay balak niya ako na po. Madi mapampanunan ni Mercedes ay. Oh no! Mercedes, anong gagawin ko dito? Subukan mo ang tikman kung anong lasa. Sigurado ka Mercedes ko? Titikman ko tao? Baka nagbibiro ka lang. Oh no! Hindi ako nagbibiro, kaya nga ako nagpakuha ng ganyan. Sige nga, tikman mo nga. Di ba mahal mo ako? Kung talagang mahal mo ako, patunayan mo. Ano, hindi mo kaya? Hindi mo ako mahal? Oo Mercedes ko, alang-alang sa'yo, titikman ko. Hoy, joke lang. Binibiro lang kita. Talagang gagawin mo lahat para sa akin. Iba ka talaga, Dems. Sinabi ko naman sa'yo, gagawin kong lahat. Kanyang kita kamahal, Mercedes ko. Oo na, naniniwala na ako. Pero pwede bang itapon mo na yan? Nangangamoy na ang baho. Okay ka na ba Mercedes ko? Hindi ka nagalit sa akin? Oo, hindi na ako galit. Ito manin, sakit pala ito ulo. Oo. Nag-imas to namin uminom ti araw. Yes, Jay. Damat ti ko ana. Nansama ti bao. Oo. Hindi ano. Tag. Yan talaga.
Para may tibagbag eh. Ang natagdi ko si Padanumin. Okay. Hindi malagang nagtutong. Oo. Saan natin balatong kong? Hindi mo masulit ikastusin. Kaya sunan kami na nga bakit na basketball. Nananapay amin ni bakit ko. Ngati pagpadanom ko tata. Kaya sunan nga sa nga ribo na batay. Naabak pa'y Paul. Nagkasang nga biyaga ng rice. Danto mo naman, mahal pa sa ating nga irigasyon na eh. Agbakuda, pagbiit. Danto mo lagawig. Pinagtutudo man, madilap tuman tababan. Yeah. Yamag iti nga. Pastilat ka, iti mangyari-yari ti manalo ni. Kumpay na siya at nga. My goodness. Maburuwang pa'y tao, hindi mo niya ramido na yun. Ano, Dems? Matanong ko lang, Dems. Di ba, ang tagal mo na sa trabaho? Siguro, madami ka ng ipon. Yeah. Sweet mo Mercedes ko. Huwag mo masyadong lakasan. Anong sinabi mo Mercedes ko? Hindi ko masyadong narinig. Ang sabi ko, kung marami ka na bang ipon, Oo naman Mercedes ko. Marami na akong ipon. Nag-iipon nga ako para sa future natin. yan, ganyan yung gusto ko. Tsaka, wag ka palang nagsusugal ah. Hate na hate ko kasi yun. Oo Mercedes ko. Ayaw na ayaw ko yung nagsusugal. Saka hindi magandang libangan yun. Pwede ka naman magsugal, Dems eh. Pero wag mo lang gawing bisyo. Para hindi ka malulong. Gawin mo lang pang palipas oras. Yeah. Pwede ka naman magsugal eh kung may extra ka. Oo Mercedes ko. Tsaka mag-ipon ka muna. Kung marami ka ng pera, sige magsugal ka. Pero wag mong gawing bisyo. Promise Mercedes ko. Kamusta na pala yung pinapagawa mong bahay, Dems? Tapos na ba? Pwede mo na ba akong i-house tour? Konting kimbo na lang Mercedes ko. Matatapos na. Marami ka pa bang project na gagawin? Mga iba, umurong. Pero marami pang tumatawag sa akin. Hindi maganda para madali mong matapos yung bahay mo. Yeah. Oo Mercedes ko. Matatapos ng bahay. Magkakabuneritan ng pamilya. Pamilyang Marvel ang saya.